Arian, good morning. Matibay Malakas, shout out. Lee Ilongga, good morning. Ilongga, good morning. Morning sa inyo lahat, guys.
Jofel, good morning. Salamat sa patamsak. Nadidinig ba ako? Malakas ba boses ko? Sir Jess, good morning. Good morning sa inyo lahat, guys. Ano ako ba? Nag-aayos. Naka 18 minutes na ako. Ang bilis ng oras. Salamat sa lahat ng sumilip. Thank you sa inyo lahat, guys. Three people. Thank you. Andito pa ako, guys, sa kwarto at ako'y nagbibihis. Nadidinig ba ako? Jopel. Si Kuya Johnny. Nagpapaganda pa. Show your dress. Hindi ako nakadress. Nakabihis na ako. Dito pa ako sa kwarto. Ang pangit ko pag walang kilay, no. Wala, hindi pa ako magde-dress. Magde-dress ako pag nag-live ikaw. Tingnan mo, namamagay yung mukha ko. Ay, yung mata ko. Sobrang sakit ng ulo ko hanggang kagabi. Binuhusan ko ng suka yung ulo ko. Medyo nawala-wala. Tapos puro salumpas kagabi. Magde-dress ako pagka pagka free. Nandiyan pa yung nandiyan pa yung mga kalaban. Bagong gising lang ako. Mag-decorate. Decorate. Mag-ano ako habang para dumami tao, 'di ba? Hindi yan dress, uniform yung sisikoy.
Bababa na ako ba? Magpaganda muna ako kasi tingnan mo oh, kanina walang tao. Pag may kilay, medyo umaano yung mukha ko, pero pag wala lahat flat siya, puti lahat, no? Hirap talaga pag walang kilay. Pangarap ko nung umuwi ako, nung nagbakasyon ako, magpapalagay ako ng kilay, yung micro, ano ba yon, sisikoy, alam mo yon. Kasi hindi ako nakapagpalagay kasi nga, 'di ba, inano ako ng ano, sinumpong ako ng hika. Oh. Tapos 3 weeks lang yung aking ano, yung bakasyon. Sa ano para makapal yung isa, parang manipis yung isa, o 'di ba? Ang hirap talaga mag-ano ba, magganito. Gusto ko magpakilay nung nakaraan, hindi talaga ako. Go live again, send me the link. Hindi man ako marunong sisikoy. Paano ba pag ganon yung go live? Dapat ikaw gumawa. Patayin ko, ikaw gumawa. Hindi ako marunong. Pantay na ba? Hindi ako marunong sisikoy. Ikaw gumawa. Akyat ako. Paano ba to? Pantay ba yung kilay ko? Puro ugat to. Ang dami kong gawa ngayon. Magdadala na naman sa labas yung amo ko. Ewan ko kung kasama kami. Sabi ni Dayan, kasama daw kami. Hindi ko kasi siya kinakausap. Bad trip. Kaya baka kasama kami mamaya kasi ano yun, sa side ng kanyang asawa. Ano daw kami may ano na naman doon. Ano tawag neto? Handaan. Tingnan mo ang aking bag, oh. Puro lipstick. You want lipstick? Lipstick again. Hindi ko na siya nagagamit, sisi ko. Hindi na tayo nakakapag-live. Hindi na ako nakakapag-ano ba. Hindi na ako nakakapag-live ng ano. Ito yung luman-luma kong lipstick ko. Galing pa ng Pinas. Wala na, upod na siya. Parang nahiya siya, nagtago na tuloy. Nagtago. Pero mapula pa man ang lips ko, no? Kahit walang lipstick. Lala, magpaganda lang tayo. Sisikoy. Maga yung pisngi ko. Yung ano ko ba, yung mata ko. Dadalhin ko to sa ano. Sa meron akong baon ng 2 egg kagabi. Hindi ko siya nakain. Nilagang egg long. Kasi masakit ang aking ulo. 'Di ba? Hindi ako nakakain ng itlog. Binuhusan ko siya ng suka. Ang dami kong sukang binuhos. May tira pa akong suka. Pag sobrang sakit ng ulo ko, sisikoy, hindi siya matanggal. Suka. Ayun, nawawala siya. Ay, magbaba na ako ba? Mag-work. Gawa na ako ng almusal ng aking amo. Saan na yung isa kong ano? Isa kong phone.
8:36 na pala. Gumawa ka na ng upcoming. Gumawa ka ng upcoming. Tapos 20. Tingnan ko kasi yung binata hindi kong alam kung ano eh. Ingat, ingat. Ingat, sisikoy. Kakamarites. Ingat, sisikoy. Ay, nakita yung bra ko. Mga nakasabit. Yung sinasabi ko eh. Open kasi. Open. Aking panali ng buhok. Ingat, sisikoy. Ang aking hindi mawala sa aking bulsa everyday kasi laging oy, ingat ka dyan, oy. Madapa ka ba? Grabe sipon ko. Ako'y bababa na din ako. 1 hour lang yung sisikoy. Ano lang update. Sa ano na tayo pag umalis sila lahat, saka na tayo mag jamming ba. Ngayon, mamayang gabi, haba ng hair ko. Mayang lalaya siguro kami, kasama siguro kami ang uwi yan hating gabi na. For sure. Mga na yan, mga 1 or 2 a.m. na naman siya. Mag-off ka muna ako kasi nakita na naman ang bra ko. Mag-off cam muna nga ako, doon ako mag-open cam sa baba, ha? May kukunin pala ako. Ano yan? Ano ko, sisikoy? Yung bra ko kasi iniipon ko siya. Iniipon ko yan na hanggang isa na lang yung magamit ko. Sabay-sabay ko siya nilalaba kasi hindi ko siya sinasalang sa washing. Kaya naka sabit kasama ng robe. May hanapin ako. Wait lang. 3 million in the house. Good morning sa inyo, guys. Morning sa atin. Sa atin lahat, guys. Ay, asan ang laki ito? Kaya siya nakasabit dyan. So, ano yan? 1 linggo bago ako maglaba. Tapos, tsaka naglaba pala ako kagabi. Ang dami ko ditong sampay, kaya hindi ako you know. Ako'y mag-prepare para mamaya ay kami gagala. So, gala time na naman mamaya. So, ano ba ito? Puro na lang tayo gala.
Mga amo lang din naman ang masaya, di ba? Kasi tayo hindi masaya. Ay, may kinatingting kasi Pingkay. Bababa na ako si Sikoy. At ako'y mag-work. Wait lang. Wait lang. Asan ang phone kong isa? Bababa na ako. Wala pang gising ako lang. Kasi need kong ano ng breakfast ng amo kong lalaki, mag-prepare. Baka mawala yung internet. So gusto mo mangga? Mangga. Mango. Ano daw? Ako'y kinikilig. Mag-ano na ako, mag-prepare. Ay, buto. Ano daw? Ano? Marshmallow close, sister. I'm in. Ano yon? Bodyguard. Gusto mo ng mangga? Ano siya? Para hindi pantay yung aking kilay. O, di ba? Ang galing ko talagang gumawa ng kilay. Guys, naghahanap ako ng mag-i-sponsor ng paggawa ng kilay ko kasi nahirapan ba akong gumawa ng kilay araw-araw. Tingnan mo, hindi patay, ito pataas, ito pa ganun. O, di ba? Malapad, manipis. Guys, ay, bodyguard, baka gusto mong mag-sponsor ng aking kilay kasi tingnan mo, oh. Bibitot, naghahanap ako mag-sponsor ng kilay ko kasi hindi ako marunong gumawa ng kilay. Di pantay. Avocado fruit. Ano ba yung pahula? Wait lang, gagawa lang ako ng Oy, pakinggan nyo ako. Naghahanap ako ng ng maggawa ng kilay ko ba, oh. Hindi pantay, pataas. Straight.
Mag-prepare ako ng breakfast ng amo ko. Minutes na lang guys, mag-ano na ako. Okay guys? Hindi nyo ko nakikita. Prepare ng breakfast guys ha. Wait lang guys. One. Nakikita ba ako dun sa kitchen? Ayan. Bulaga. Wait lang isa.
Wait lang guys. Wait lang mga idol ha. At ako'y prepare pa na. Nakaganon pa talaga eh. Prepare muna ako ng almusal. Rima. Egg. Teen people, thank you guys. Ako si Bibito. Thank you sa inyong lahat guys ha. Nag-aano lang si host, gumagawa ng break pa. Si Kuya Johnny, oy, ingat ikaw. The bodyguard. Brown out pa rin. Brown out dyan? Brown out dyan sa Pinas. Ate Ping. Raimaro 3D. Kasi, Mimi Bar, thank you. Good morning. Good morning. Ang kilay ko talaga hindi pantay, oh. Buti na lang wala ang ninong Ted ko dyan. Ay, sunog na, kawali.
Alam niyo ba 'to guys, ginagamit ko 'to sa umiinom ako ng tea, nilalagyan ko ng gloves. May pakita ko sa inyo. Ngayon, pakita ko sa inyo ha. Mamili kayo dyan. Uy, ano yan? May pinakita ko sa inyo, hindi yung nakita. Anong oras na ba? Almusal ko ng aking cheese. Ano yung palaro? Ito na.
Toasted naman yung tinapay ko. Uy. Salamat sa inyo lahat, guys. Good morning. Sekit si Kuya Johnny, thank you. Baby Tot, Aryam. Ano ba?
Bye ate. Bye. Akala ko bye ate Ping. So si Kuya Johnny, ingat sa work. At ako'y nagbe-breakfast. Thank you sa inyo lahat, guys. 1 hour lang to, guys. So, take care, idol. Ay, bakit nawala? Sabi ko, sino ba nanalo? May tao. Laham. Mapi, ano? Si Mapi yogurt pa ba? Eh, Sa bali. kalam. Kalam, madam. Baba, kalam, madam. Kalam, banero. Yesterday, ano kalam? Kalam, madam. Madam. Madam, kilim ka. Shop the WhatsApp. Ay, Si yogurt, si this one hala. معلوم انت كلام مدام ريسيبي كلام. مشكلة. زبادي ما في كلام بابا. كلام بابا جبريل ما بيجيب عشان مدام ما في كلام. انت كلام كده. كلام بابا جبريل ما بيجيب زبادي عشان مدام ما في كلام. Ay, badin ada madam ba? Ada Anggrek. Ada madam. Anggrek. مدام تجيب هذا ما كلام جيب. Bas ada? ايوه. Badin ada persyaratan. Mafi kalam. لا سلام ما كلام. Ay. Belay.
May nakita na ako kanina guys, si Baby Tot. Ano na yun? Cotton buds. Asa na yun? May nakita ko kanina eh. Toothbrush. May nakita ko kanina. Asa na yun? Alam ko may nakita ko kanina eh. Hindi ako makaano sa ano nyo ba? Hindi ko alam yung palaro. White flower, susi, cotton lipstick, cotton buds. Oo nga, si Baby Tot nga, cotton buds. Ano ba ang palaro nga? Wait nga lang. Hindi ako ano sa inyo ba toothpick, toothbrush. Ano daw? Dami kong ano, pasok. Hindi ko alam kung ano yung palaro ba. What are you bringing is always back. Ito nga yun, oh. Nakita ko sagot. Always siya nandito sa aking bulsa, oh. Pik-pik nga, Ninang. Anong pik-pik? Ano daw? Hindi ko siya maano. Ito lagi dinadala ko. Everyday yan. Meron ako nito sa bulsa. Hindi ito nawawala.
Since birth. Since birth. Puki. Puki nga, Puki. Since birthday. Hindi ko, sorry naman. Hindi ko alam yung ano, yung question ba. Sorry naman. Sabi niya, can you put a pick in your pocket? Ang gagaling niyo mag-English. Nag-aalmusal ako ba? Belay. Nag-almusal ako, parang hindi ako nabusog. Nakita niyo yung negro kanina? Yung Sudan. Yung nakaputi. Bumili na siya ng ano, 17 people. Thank you sa inyo, guys. Si Kuya Johnny, oh. See? Ay. Ang dami kong lulutuin mamaya, oh. 4 na packet. Kami magpupuyat na naman mamayang gabi. Ako'y ano na. Kinikilig ako sa tea. Hindi na ako madalas kasi sumasakit ang aking dibdib, tug, gumaganon ang aking heart. Nabuo ang 7 people. Thank you sa inyo, guys. Last daw. Ano yung last? Sige, last kasi food, 2 word. Silog. Itlog. Bitlog. Tutsilog. Jessa, good morning. Food, 2 words. Silog. Mag-love shout out Ate Ping. Good morning. Thank you. Cheese ball. Potato ball. Boiled egg. Dragon fruits. Hindi ko alam kung ano tamang sagot dyan. Si Siko Juni ang ano dyan. Banana ball. Salted egg. Strawberry peanut. Ano? Ano ba talaga? Hindi ko alam kung ano sagot dyan. Pait. Meatball. Lollipop. Indian mango. Dami ko ditong mangga. Okay. 2 words. Wala pa ako nakikita ng sagot na tama.
Cotton candy. Tagalog. English, 2 words. Tagalog, 2 words. English. Wala pa ako kamote ball. Ball. Squid ball. Please, Tagalog. English, 2 words. Malambot siya. Pagkain. Dragon fruits. Ice scramble. Mango graham. Ice water. Last na yan, guys. Tapos, mag-ano na tayo kasi mag-work na din ako. Pink salt, rock salt. Hindi, matamis siya. Medyo matamis siya. Pwede, medyo matamis. Malambot siya. Marshmallow bowl. Nakuha yung isang words ni Joanne. Answer first, Raima. Cotton candy. Mamon bread. May nakakuha na ng isang Sige pa guys. Light brown daw siya. Light brown, guys. Light brown. So, cookies. Chocolate brownies. Yung kinain ka kanina, brownies. Ginawa kagabi. Chocolate pie. Oh, may nakakuha na. Game over na. May nakakuha na siya. Asa na yun? May nakakuha na. May nakita na ako. Game over na, guys. Asa na yan? Si Joanne, chocolate pie. Ayun. Ayan, guys. Thank you sa inyo lahat, guys. And thank you sa ating sponsor, si Koy Johnny. Take care. Always. Love you. Alam mo yan. At tayo magwo-work na. So, next live na lang tayo guys. Bawi. Sa ngayon, hindi ako masyado nakakapag-live kasi lagi akong gabi na tingnan nyo yung aking mata na mamaga. Lagi akong puyat. Mamaya puyat na naman ako. Naka-ready na yung lulutuin ko. Nagpabili na yung amo ko sa driver. So, hindi ko alam mamaya kung anong oras kami uuwi. Inaabot ako ng 1 a.m., 2 a.m. Kaya, madalang akong makita sa mga live. Hindi na ako nakakaakyat sa mga live. Ang laki na ng eyebag ko. 1 kilo na yata to. Yan ang naiipon ng gawin lang natin to ng 22. So 30 minutes para 22 10 minutes. Laging late ang akyat ko, guys. Kaya minsan napupunta ako sa mga live pero hindi ako talaga yung as in na kasi
Buti na nga lang kagabi kasi may bisita na naman yung alaga naming maliit. Buti maaga silang mga nandito kaya medyo maaga kami nakaakyat kagabi. Nakaakyat kami ng 10 PM pero natulog ako kasi sobrang sakit ng ulo ko. Naglagay ako ng, yun, napapahulaan ko sa inyo. Ano ang nilalagay ko sa ulo ko pag once na masakit ang ulo ko? Next game. Next live. O, diba? Kasi pag kayo sobrang sakit na ng ulo ko, kahit nainom ako ng gamot, guys. Alam mo naman sa mga probinsya, di ba? May mga gamot-gamot tayong mga dahon-dahon, na mga ano, anik-anik-anik. Pero, yun ang papahulaan ko sa inyo kung ano yun nila. Madalas ko nilalagay sa ulo ko pagka ako'y masakit ang ulo ko na hindi siya mawala. Maghapon akong uminom ng gamot kahapon, pero hindi siya nawala. Oh, tapal na ako ng salumpas dito maghapon pero hindi siya nawala. Gamot. Basta yon ang ipapaano ko sa inyo next live. Abangan nyo. Maybe after 2 weeks. So, abangan nyo ang live ni Sisi Johnny. Magla-live siya. Inshallah makapag dance na doon kasi ano na, medyo free ako noon after 2 weeks. So, makakapag ano tayo doon, makakapag jamming, o, diba? So, puro ba? Ayan, paso. Paso yan, guys, ng mantika. Huwag niyong pangarapin maging tagaluto, oh. Paso lahat. Sisi ko Johnny, thank you, Bibi Tot, Raima, Joanne, sino pa? Ayan, ano pa, Sir Jess, sino pa nakita ko kanina? Si Belay. Thank you much sa inyo, Bitot. Sino pa? Jessa. Sino pa? Jessa. Sino pa? Arian. Magbasa lang ako kasi tinatapos ko lang ng inaano ko ng 1.5 hour. Joanne. Sino pa? Malakas ba boses ko, guys? At ako'y mag-start na rin maglilinis kasi baka biglang bumaba yung amo ko. Hindi pa ako nakapag-start. So, hindi ko pa alam kung ano yung ipapagawa niya mamaya. Kasi, punta kami ng istiraha mamaya kasi may pakain daw. Pero hindi siya nagsasalita sa akin. Sinabi lang sa akin ni Dayan na ang sabi ng amo namin, lahat kami pupunta doon sa istiraha. So, kasi ilang days ko siyang hindi binabate. Lagi akong inaaway. Eh di hindi ko siya pinapansin. O, di ba? Kaya ako'y naghahanap ng mapasukan. Stress ka na sa work, stress ka pa sa kanya. So, maghiwa-hiwalay ang putit di kolor. Sa kasama ko lang siya nagsabi na aalis kami mamaya at gagawa daw ako ng both ensalada pero hindi siya nakapagsasalita pa sa akin ng diretso yung dadalhin na pagkain kasi hindi ko siya pinapansin. Masakit kasi sa ulo. Yes, Riyad ako, Bibi Toad. Pangit ko na tuloy, tingnan nyo, stress ako ngayon. Hindi ako maganda ngayon, Bibi Toad, no? Hindi ako blooming ngayon. Nai-stress ako, alam mo yon. Lumalabas na yung pagka-60 ko. Ang pangit ko talaga ngayon. Hindi na ako maganda. Nakita na yung aking guhit ba?
Alam mo guys, dito, pag tumagal ka sa amo, instead na alagaan ka nila, dahil tumagal ka sa kanila, hindi. Baliktad yung ano nila mindset nila, kumpara sa Pilipino. Winawalang hiya kanila, kaya titiis na nga lang ako eh. Dami ko na. 1, 2. Bilangin ko nga. 1, 2, 3, 4. Dami ko ng guhit Guhit ng palad. Guhit ng palad. Di ba may kantang ganon, guhit ng palad? Pero okay lang yan guys. Ganon talaga, may tayo eh. Ganon talaga yung buhay nanay. Need natin mag-iis kasi wala tayong backup. Wala tayong sasandalan na magiging tayo, kaya kailangan din na, ano ba sinasabi ko? Need natin na maging strong kasi wala tayong backup. So, ano pinagsasabi ko guys? Nabuang na naman ako, no? One minute and mag-end na tayo guys ha. Salamat sa inyo lahat. So, at ako'y mag-work na din. Aapurahin ko lang yung Lunes ko kasi ako magluluto. Five people. Ayan. Thank you guys. Bye-bye. Next live na lang guys. So, abangan nyo yung next live natin. At ako din magwo-work na. Ang dami kong gagawin. Basa pa yung buhok ko. O, diba? Nai-stress ako ngayon guys. Sa mga panahong ngayon, lagi akong stress. Kaya, pasensya. So, haba na ng hair ko. Rams Motovlog. Good morning. Thank you, Bitot. Thank you guys. Love you all. Bye-bye. Si Kuya Johnny, bye-bye. Ingat sa work always. May namimiss ako, ang ninong Ted ko, hindi ko siya nakikita. Sobrang ng pag pinutulan ko siya dito, so maganda pa din kaya. Bye-bye. Love you guys. Work na busy ang ninong Ted ko. Mag-work na muna ako, ha? Iwan ko muna kayo guys. Love you. Ay, mali. Tingnan mo. Sa ko, hindi ako nagla-live. Hindi ko na alam kung saan ko papatayin. Mali yung pinatay ko. Mag-work na muna si Pinkay, ha? Bye-bye guys. Love you. Tingnan mo, ayaw mapatay-patay.